Okay, dito na tayo sa conservation of energy, ano? Ayan. So, bago nating puntan dito, ang conservation of energy is energy in is equal to energy out. Kung ano yung pumasok na energy, yun din ang lalabas na energy. Or, limbawa, ito yung pinasukan, energy in is equal to energy out plus yung natira dito. Ay, nakita. Ito, pumasok ang energy, lumabas yung energy, and then yung natitirang energy dito. Pero dito muna, energy in muna is equal to energy out tayo. So bago natin i-discuss yung equation niya, so may mga iba't ibang klase ng energy. Ang una ay gravitational potential energy. So halimbawa itong object na to, let's say example is stone. Nahulog siya sa cliff, diraas. Nahulog siya sa cliff, sa bangin. So from yung height, yung Z, height yon, height. Yung datum plane, ito yung ground. So from here, yung height niya rito, pag nahulog siyang ganyan, meron siyang potential energy. So ngayon, ang potential energy is yung Fg. Ang Fg kasi is ito yung weight, force due to gravity. 'Di ba ang force due to gravity is weight. So yun yung weight times yung Z. Yung Z yung height here. So mgz over k. Hindi nawawala yung k, gravitational constant kasi ito. So kapag uh, change in potential or change in potential energy is, or tinatawag nyo dito na delta P, P2 less P1 mass times gravity over K, then Z2 less Z1. Let's say ito yung Z2 natin, ano? No. Oh, tama. Let's say this is the let's say ito yung Z2 natin. Ito yung Z1 natin. Ang Z1 meron siyang height. So ngayon, ang Z2 natin ay 0. Kasi nga nasa datum plane siya. From here, di ba? Or just, kung halimbawa, Z2 yan o Z1 yan. So, sa case na to, 0 yung isa. Kasi nasa ground na siya. Okay, then, ito na. Ito kasi, since, ito P2 less P1, ano? Ang mangyari kasi, mg over k din siya. mg, kapag mo to, isasubstitute mo siya, parehas siya nito. Kaya, na-derive na lang siyang ganyan. Actually, parang ganyan siya. mg over k, let's say, 2 is minus mg, 2 yon. Ay, no. 1 over k. So, ilabas natin yung sa algebra, yung like terms. So, ang like terms niya ay yung mass, yung gravity, tsaka k. So, kaya siya naging Z2 less Z1. So, yun yung potential energy. Halimbawa, may nahulog na object, may nahulog na bato sa taas. So, yun ang potential energy. Halimbawa yung water, from mataas na nahulog nagfo-flow siya pababa, meron siyang potential energy. So, basta involve yung gravitational force. So, yun. Saka yung mga civil engineering o electrical pala kayo, no? So, civil, magagamit nyo to kapag sa mga hydraulic o fluid mechanics. So, ang kinetic energy naman, ito yung mga energy stored capacity for performing work possessed by moving body by virtue of momentum is called the kinetic energy. So, ito naman, kinetic energy, halimbawa, yung isang tao, tumatakbo siya ang speed niya ay 5 meter per seconds. So, meron siyang velocity. So, ngayon, ang kinetic energy ng tao ay yung mass niya, halimbawa, 50 kilos siya. Ang velocity niya is 5 meter per second. So, over 2K. Ang K natin ay hindi nagbabago, which is
9.8011 kilogram meter over kilogram force per second squared, or 1 kilogram mass meter per newton second squared. Yun sa SI units. Kapag English naman is 32.172 tawag nun 32.172 slag dot feet over pound force per second squared, or balikan nyo na lang yung chapter 1 ng Santa Maria. So ito namang internal energy is, sabi niya, internal energy is stored within a body or substance by virtue of activity and configuration of its molecules and or vibration of atoms within the molecules. May nabasa ako dito na sa mga problem dito, given yung mga internal energy. Parang example nito is yung pinainit mo yung tubig, nag-react yung mga molecules ng tubig, nagkaroon siya ng vibration of atoms. Yun na yung internal energy. Yun na yun, yung halimbawa, nagpainit kayo ng tubig, pinainit nyo, kumulo na siya, doon nagkakaroon ng internal energy. And yung work naman, work is a product of displacement of the body and the component of force in the direction of the displacement. So, work is energy in transition that exists only when force is moving through a distance. So, this is ano lang to, force times distance. So, yan, Fx dx. Yung x, di ba, is sa horizontal siya, sa Cartesian plane. So, yun yung Fx. O kaya ay pressure times area times yung change of the length, or just itong pressure times yung difference ng volume, dV. So, ito kasi is work non-flow. So, ang work non-flow is nangyayari to sa mga, example dito ay yung mga piston and cylinder. So, from here, kinompress niya yung, let's say air, kinompress niya, hindi nag-flow yung air. Kasi close siya, di ba? So, work non-flow siya. So, ang formula niya ay yan, PDV, or just, ayan, change of pressure and then change of volume. So, yun yung work non-flow. So, from the word non-flow, hindi siya nag-flow. So, compression, hanggang dyan lang, hindi na siya nag-flow. Sa flow work naman, ito, flow work also is done in pushing a fluid across the boundary. So, flow work. So, nag-flow na siya. So, halimbawa sana dito, walang takip yan. Pag pinush niya, lalabas yung pinush niya. So, kaya naging flow work siya. Tinanggal yung takip. So, ganyan. Ang formula niya is force times length pa rin, or pressure area times length, or just pressure times the volume. Dito sa work non-flow, kasi nga may change of volume, kasi nga from here, yung volume dito, yung volume from here, tapos kinompress niya, nag-change, diba, ng volume. So, kaya meron siyang change of the volume sa mga work non-flow. So, yan. So, ang heat naman is, heat is energy transit or move from one body or system to another solely because of temperature difference between the bodies. So, halimbawa, yung isang tao, mainit yung kamay niya. Hinawakan niya yung isang tao na malamig yung kamay. So, syempre, yung mas mainit, pupunta sa mas malamig. So, nagkakaroon siya ng, yun yung heat. Yung heat is, yung transit nga eh. So, from yung heat ng isang body, nag-transfer pa sa mas malamig na body. Sabi niya, Q is positive when heat is added to the body or system. So, halimbawa, itong heat is positive kapag, halimbawa, ito yung body, dumikit siya rito, dinikit mo yung isang body rito. So, let's say ito yung mainit, M. Ito yung lamig.
So, itong part na to, positive yung ano niya kasi nga inabsorb niya yung, wait, ito yung mainit. Itong body na to, negative siya kasi nabawasan siya. Itong isa naman, positive siya kasi nga na-transferan siya ng heat. So, in this part, yung malamig, positive siya kasi nga nakakuha siya sa mas mainit. Dito naman, negative, lumabas siya kasi nabawasan siya ng init, pumunta sa kabila. So, meron siyang dito, classification of system, closed system, tsaka open system. Is one which does not cross its boundaries, and yung open system in which must crosses its boundaries. So, ito na tayo sa ano. The law of conservation of energy state that energy is neither created nor destroyed. Okay. The first law of thermodynamics states that one form of energy may be converted into another. So, sabi nga, yung energy, tulad nga nito, yung sinasabi niya, yung one form of energy may be converted into another. So, halimbawa, yung solar, yung init ng araw, kino-convert sa electrical energy. From solar energy to electrical energy. Yung potential energy ng water flowing, pwede siyang i-convert sa kuryente, yung ginagamit natin. So, from potential energy to electrical energy. Ano po nga ba? So, yung electrical energy naman, pwede siyang i-convert sa mechanical energy. Halimbawa, yung electric fan, kuryente yon, i-convert mo siya sa mechanical. Yung mechanical, yung fan yun, yung umiikot. So, kahit tinatawag yan na kino-convert into another. So, meron na tayong internal energy, work. Work is, it's either non-flow and flow work. Okay, meron din tayong kinetic and then potential. Ano pa nga ba yung energy ang kailangan? Wala na. So, ito na yung steady flow natin, energy equation. So, kapag steady flow, wala yung work non-flow. Work flow lang tayo. So, yan. Unang-una, may papasok na potential energy. Siyempre, may kinetic energy. Depende kung, kasi nga, halimbawa yung area nito, halimbawa malaki, mas maliit to, magbabago na yung kinetic energy kasi may area yung mga, halimbawa tubo ito. Halimbawa yan. Magkakaroon siya ng, kung magkaiba ng diameter nito, so may kinetic energy doon. So, of course, yung pressure 1, tsaka yung volume 1. So, syempre may effect din yung sa point 2. And then, of course, yung internal energy 1, may effect din paglabas sa internal energy 2. So, yung Q naman, ito ay it's either papasok or lalabas. Kung mas mainit tong system kaysa surrounding, lalabas. Q is negative. Pero kapag yung surrounding ay mas mainit kumpara sa system, papasok ang heat. So, positive ang heat natin. Yung work naman natin is sa ano kasi, yung work, halimbawa merong turbina dito. Turbina, halimbawa may turbine o kaya ay fan. So, halimbawa papasok siya dyan, iikot siya. So, yung output nitong fan, yun na yung work. Ayan na. So, ang work naman, merong sinasabi work done by the system and work done in the system. Ito, kapag itong pumasok ay pinaikot niya itong work, nag-provide siya, positive work yun. Pero kapag itong work ang nag-exert dito sa system, negative work yun. So, sana nakuha nyo, no? Kapag yung mga P1, B1 pumasok at pinaikot niya itong fan, positive ang work na lalabas sa equation. Pero kapag itong work ang nagpasok siya dyan, halimbawa, na may mixer siya, so nag-exert ng work dito, negative yung work. Sana nagets nyo, no? So, ito na yung ating energy entering is equal to energy leaving. So, sabi nga dito, may potential energy, kinetic energy, workflow, internal energy 1, then ito Q, it's either positive or negative to, just simply positive. Pero, i-close and parenthesis nyo na lang, i-note nyo kung positive o negative. Pero plus pa rin siya.
P2, okay, may potential energy 2 kasi nga merong depende itong diameter nga nito from yung center to the ground, meron siyang height. Tulad din ito, potential, meron siyang yung center of diameter nito from the ground. Pero sometimes nire-neglect yung yung potential, lalo kapag air, magagaan kasi. So ngayon, i-arrange din P2, K2 lalabas. Yung work nilagay sa kabila. Ito, it's either din siya, positive or negative din. Plus pa rin siya pero note nyo siya ng positive or negative. So ngayon, inilipat siya niya dito. So kapag ayan na, nilipat sa kabila. So Q lang yung tinira na dito. So P2, P1, yun na yung delta P. K2 minus K1, ito na yung delta K. Workflow 2 minus workflow 1, ito na yung change in workflow. And then U2 less U1, ito na yung delta U plus yung work. So yan lang. So ngayon, dito na tayo. Meron tayong papasok na enthalpy. Enthalpy is composite property applicable to all fluids and defined as by U plus PV. So, ang U, enthalpy. Ang PV, workflow. So, yung big letter H is involved na yung mass flow rate. So, i-ano natin. So, ito ngayon, U plus PV is H. Kaya from yung equation dito, tanggalin natin siya. Ayan. Bilugan natin. Delta H na siya. Pwede siyang palitan ng delta H. Kaya dito, pinalitan na siya rito. H2 less S1, wala na yung internal energy tsaka workflow. Kaya, naging as1 na siya as delta H kasi dito. Naging delta H na siya. Workflow plus delta U is delta H na. So, yung question natin is Q, delta P, delta K, delta H plus W. Kasi, ang delta H ay delta U plus delta workflow. So, sana nag-gets nyo, Ito naman sa problem, Ito na. Ito mo yung work, lumabas o pumasok, questionable siya. So, kapag positive ang lumabas na work dito, so work done by the system, Kapag negative, work done on the system. So, nag-apply tayo ng work kapag negative ang lalabas na work dito. So, let's try, Okay, sample muna ako ng ng work na negative. So, halimbawa, ito class blower to, halimbawa blower. Ang blower, electric fan, let's say electric fan. Di ba yung electric fan, mag-exert ka ng paikutin mo siya, di ba? So, mahigop niya yung mga part 1, di ba? Yung point 1, mahigop. Nilalabas siya sa 2. Nagpasok ng work yung fan. So, ang work nito ay negative. Pero kapag positive siya, kapag naka-off yung electric fan, pumasok ang hangin na malakas, pinaikot niya yung fan, positive ang work nun. So, dito tayo. Sabi niya. So, sa problem number 1, during the steady flow, the working substance drops to 200 to 20 psia. So, yun, pressure. Yung pressure daw, nag-drop into 20 psia. The speed increased from 200 to 1,000 feet per seconds. The internal energy of the open system decreases 25. So, kapag decreases na, guys, kapag decreases, increases, sabi niya, change na yon, delta na yon, automatic na delta. Pag nagsasolve kayo, tandaan nyo lang yung kapag sinabing decreases and increases, delta na yon, change in na yan. Halimbawa, increase in enthalpy, delta H na yon. Decrease in enthalpy, delta H na yon. Okay?
Kapag sinabi niyang increase in kinetic energy, delta K na yon. Increase in potential energy, delta P na yon. O it's either increase or decrease. So sabi niya, sketch the diagram. Okay. So sketch, so ito yun, yung sketch niya. So ito na, points na siya. Determine the work per pound. Sabi niya, tinatanong niya, it's done on or by. So kapag positive, work done by. Kapag negative, work done on. Determine the work in horsepower for 10 pound per minute. So ang sabi niya, substance. So yung flow ng substance pala ay 10 pound per minute. Yun yung mass flow rate niya. 'Di ba ang mass flow rate is indestructible, yung mass. Kung ano yung papasok na mass, yun din lalabas na mass. So dito na tayo. Okay. Okay, so sabi niya dito mga noting, no heat is transferred. So zero yung Q natin. Okay. Okay dito. So ito rin mapapasok. Kinetic energy 1, workflow 1, U1, K2, workflow 2, U2. Dito kasi kinancel na yung pressure, potential. Kasi sometimes halimbawa nga nito. Halimbawa fan lang na diretso yan, ano. Halimbawa plain lang siya. Kasi yung distance nito sometimes parehas. So Z1, kung equal yung Z1 sa Z2, zero din siya, kaya kinancel yung pressure 2. Not pressure, potential pala. So yung kinetic energy 1 hindi pwede kasi nga meron tayong velocity na 200 and 1000. Yung workflow hindi rin kasi meron tayong pressure na given. So ngayon, ang magiging formula lang natin is magiging K1 plus workflow 1 plus U1 K2 plus workflow 2 plus U2 plus work. So gawin na natin siyang since ang work naman ang hinahanap niya, so work now is equal to delta K plus kapag ilipat natin siya, negative delta K siya, and then kapag ilipat natin, wait lang hindi na lang, ganito lang, sulat ko na lang dito. Okay, parang ganyan, sinulat ko na lang. Never mind muna yung delta H, so nilipat natin delta K, nilipat yung workflow dito, naging yan, workflow. Itong delta yung given, decrease sabi niya. So ang ating internal energy dito ay negative 25 British thermal unit per pound. So ngayon, ang susunod natin lang is yung delta K tsaka workflow. Since yung delta K natin, K1, K2 ang susunod natin. So ang formula ng K natin is velocity squared over 2K. Yung K is yung gravitational constant. So ngayon, ang V1 natin is, 'di ba sabi niya rito, from 200 to 1000. So ang V1 natin is 200 feet per second squared, ni-squared natin. And then 2, yung K natin is 32.174 pound force that feet over pound mass pala. Pound mass that feet over pound force per second squared. So never mind muna to, i-ano ko sa inyo paano napunta. So takpan ko muna siya. Unit analysis muna tayo. So ngayon, kapag yung
'Di ba feet per second is maging squared siya? So ngayon, pag maging feet squared siya, makakancel yung, wait lang, feet. So dito, okay, sana magets nyo. Takpan ko muna siya. So dito muna tayo. Okay, maging ano siya eh. Pag mag feet squared na siya dito, makakancel yung feet. May natitira pang feet na isa. Yung squared pupunta sa seconds, maging second squared siya. So makakancel yung seconds na squared yon. So ngayon, then ang natitira na lang ay, ang matitira dito ay sa taas, di ba ganyan siya? Unit analysis muna tayo ha. So feet, di ba? Feet, kasi na-cancel yung feet dito. And then yung pound mass na-cancel, pound mass. Yung pound force kasi aakyat yung reciprocal sa unit analysis, feet pound force. Ang feet pound force guys is unit to ng energy. Feet pound force, okay? Feet pound force. So eto na yung unit niya na makukuha is feet pound force per pound mass. So ayan na. Eto naman, feet pound force over BTU is ito, conversion siya. There are 778 kahit baliktad siya, pound force o feet balik, okay lang siya, in 1 BTU, British Thermal Unit, kasi British Thermal Unit. So makakancel yung feet pound force natin, kaya BTU per pound ang lalabas. Kaya ito, this is the conversion. So mawawala yung feet pound force, aakit yung BTU. So BTU per pound ang lalabas. So ngayon, pag kinumpute mo to, 0.80 BTU per pound mass. So at this moment, hindi niya na nilagay yung unit analysis. Kayo na lang. Kasi syempre, sayang lang naman yung space ng paper niya. So kapag etong K2, uulitin yung ginawa niyo rito, ang lalabas is 9.97 BTU per pound mass. Ito naman, workflow 1. Pressure times yung volume, specific volume. So, nakita nyo yung specific volume ha. Ito, increases from 1 to 8 wait. Ito, 1 to 8 feet cube per pound. Ito na yung specific volume niya. So, pressure volume 1. So, 200 yung PSI. Yung PSI class is pound per inch squared. Pound per square inch pala. Kaya PSI siya. So, 200 pounds. Ito kasi inch squared. Itong 144, conversion ng inch to feet. Kasi nga yung volume natin is naka feet cube per pound mass. So, ngayon, conversion siya. Mawawala yung inch squared, makakancel. Feet squared ng lalabas. Since yung volume natin ay may feet cube, makakancel yung feet squared. May matitirang feet dito. Ito lang siya. So, ang lalabas din is feet pound force times pound mass. Lahat ng pressure class, guys, 200 pound, hindi niya nilagay yung force. Kasi kapag pressure ng pinag-usapan, automatic na pound force na yon. So, try natin Kumbaga, 200. Actually, parang ito, ganun siya una. P1, V1 siya, di ba? 200 pound per square inch. So, convert natin yan. There are 144 inch squared in 1 feet squared. So, makakancel yung inch squared. Yan, ganyan siya. Yun yung pressure. Yung volume 1 naman is, V1 is 1 feet pound. 1 feet cube per pound mass. So, pound force na tong isa, So, feet squared mawawala, di ba? Cube yun, may natitira pang isa. So, ngayon, ang matitira ay pound force per pound mass. Yan. So, ngayon,
there are 778 feet pound force in 1 BTU. So, makakancel yung feet pound yon. Di ba may isang feet pa dyan kanina? Yung pound force. Kaya, ang unit niya ay BTU per pound mass. So, kapag ko-compute nyo, ito yung lalabas. 307.02 BTU per pound mass. So, dapat kasi, same unit lang tayo dito. Kasi kapag iba yung unit nung kinetic tsaka internal energy, hindi pwede. Dapat ang units lahat nito ay pare-parehas. Pansin nyo, BTU per pound lahat. So, ganun din yung gagawin nyo sa workflow 2. So, sa workflow 2 tayo P2, V2. So, ang pressure to natin ay 20. Wait lang. Tama. 20 pound per inch squared. Convert natin siya into, there are 144 inch squared in 1 feet squared. Yun, cancel na. So, ang maging unit nito ay pound force per feet squared. So, sa volume naman tayo, ang volume niya ay 8 feet cube. 8 feet cube per pound mass. So, mawawala yung feet squared, may isa pang feet doon. So, kapag ilalabas natin yung unit niya ay magiging feet pound force per pound mass. Pero, paki-compute na lang, ilagay nyo yung number dito. Gusto ko lang i-emphasize yung unit analysis, So, now, kapag may number na siya dito, there are 778 pound, pound force that feet or feet pound force, in 1 BTU. So, makakancel yung pound force. Ang magiging unit niya ay BTU per pound mass. So, all niya ay BTU per pound mass. So, kapag kinompute nyo to, 29.61 BTU per pound mass. So, balik na tayo sa formula. Ayan. Okay. Yan. Ito, ang K1 natin ay 0.8. Workflow is 37.02. Yung internal kinetic energy natin is 9.97. Tapos yung workflow natin is 29.61. Yung delta, yun nilipat natin yung isa, So, naging 25 BTU. Sorry, yan. 0.8, yung K1 yun. Workflow po, 37. K2 is 9.97. Workflow is ito. And then delta is negative 25. Kasi decrease sabi niya. Plus work. So, kapag i-compute mo to, turong kayo, shift solve, 0.8 plus 37.002. Ganyan, equals. Gayan nyo lang yung formula. 19.97 plus 29.61 plus yung work. Alpha x nyo siya. Unknown. Shift solve nyo. Shift calc. Then equals. So, wait lang. Bakit? Okay. Meron palang negative 25. Okay. Minus 25. Yun. Plus delta x. So, shift solve nyo. Ang lalabas ay 13.24. Yun na yun. So, ito. BTU. So, ngayon, para ma-convert nyo sa horsepower. So, ito, specific work pa lang siya. Kasi ang unit niya ay, ang work niya is 13.24 BTU per pound mass. Since mayroon tayong flow rate, mayroon tayong flow rate na 10 pound mass per minute. So, ngayon, kukunin muna natin yung power nito. Ito kasi energy pa lang to. Pag may flow rate, power na siya. So, energy to energy. So, power ang kailangan natin. So, W is equal to mass times, yung W na to dapat is small w. Kapag small w,
energy per kilogram pa siya. So meron tayong 10 pound mass per minute, no? Yung mass natin, yung work natin na 13.24 BTU per pound mass. So mawawala yung pound mass, BTU per minute ang lalabas. So ang sagot niyan ay 132.4 BTU per minute. Tapos yung conversion ng BTU per minute into horsepower, okay, there are 42.4 BTU per minute in 1 horsepower. So makakancel yung BTU ngayon. So horsepower ang natitira. So kapag kinompute nyo siya, magiging 3.12 horsepower. So sana naintindihan nyo yung problem ng book. I-try nyo sa try nyo, then masyado nang mahaba yung video. Then i-solve ko pa yung another example dito sa book. Goodbye, thank you. Okay, pangalawang example tayo dito is conservation of energy. So ito, turbine. Ang turbine kasi, guys, is ito, konting lang sa turbine, steam ang pumapasok sa turbine. Yung steam kasi, kaya nga enthalpy ang pumapasok sa turbine kasi nga combination siya ng workflow tsaka internal energy. So dito ngayon papasok ang turbine sa 1, then lalabas sa 2. So ganun lang siya. So ngayon wala pa naman siyang sinabing H dito, pero itong workflow 2 tsaka U2, H na yan. Workflow 1 tsaka U1 ay enthalpy 1, workflow 2, U2 is enthalpy 2. So dito tayo sa dito. So steam is supplied to fully loaded 100 horsepower turbine at 200 psia with internal energy 1 of 1163.3 BTU per pound. The specific volume is 2.65 feet cube per pound, and the velocity of the inlet is 400 feet per seconds. Then the velocity of the exit is 1100 feet per seconds. The heat loss from the steam in the turbine is 10 BTU per pound. Neglect the potential energy change, determine the work per pound of steam and the steam flow rate in pound per hour. So dito, given na yung 200 psi yung inlet, yung outlet niya is 1 psia. So absolute yung A, So siya pala, pag nagsasolve kayo, naka-absolute lahat, Kapag naka-PSIG, mag-add lang kayo ng 14.7 para maging PSIA. So yung velocity inlet is 400 feet per seconds. So andito na yung mga data So dito tayo sa dito sa may equation, energy equation. So sabi niya na sa statement niya ay neglect na raw yung potential energy. So ngayon, since meron tayong mga velocity, meron tayong kinetic energy. Since meron tayong pressure tsaka specific volume, may workflow tayo. Yung internal energy is given naman. So ang isosolve lang natin dito ay yung kinetic energies and the workflows. So for kinetic energy 1, ito siya. This is kinetic energy per mass to. Kaya sinabing mass, kinetic energy per mass. Dahil ang unit niya ay energy per pound mass. Kaya ang K1 natin is kinetic energy per mass. So ito yung formula natin, B1 squared over 2K. Okay, dito, hindi niya na-state dito yung unit analysis. Dito na lang, doon lang sa start siya nag-unit analysis. Dito na part kasi yun nga, nagtitipid siya ng space. So ngayon ipakita ko pa rin sa inyo kung isa lang para paano siya naging BTU per pound mass. So ayan, dito tayo, ito right, ayan, ito kita nyo yan.
So, ayan na. So, ngayon, diba 400 feet per second siya, diba? Feet per second squared over 2. Tapos, yung 32.174 pound mass, feet, pound force, second squared. So, pag in-square, sa units muna tayo. So pag gawin nyo, 400 squared siya. So, ito, concentrate lang muna tayo sa units, ano. So, yung pag i-distribute mo yung squared, maging feet squared and second squared to. Ano ko na lang parang, yun maging ganyan. So, yung second squared, makakancel. So, ngayon, yung feet na to, mawawala kasi feet squared yun. So, feet na lang natira. So, ngayon, yung pound force aakyat. Kaya ang maging unit niya ay feet pound force per may pound na natira dito sa baba. Pound mass. So, kaya pag kinompute nyo ito, 3.20, okay, wait lang. BTU na siya, di ba? BTU per pound. So, ito ngayon, is itong feet pound na to, kapag isosolve nyo na siya, wait lang So, ito, i-compute natin sa calculator So, ganito pag ang calculator nyo ay ganito na, is yan. Type nyo lang, gayahin nyo rin yung mga yung mga parenthesis. 400 squared divide by 2. Gayahin natin yung mga parenthesis. 2 times 32.174. Then, yan muna. Hindi ko muna ilalagay yung 778, Yan. Ang lalabas ay, yan, pag equals to, wait lang, dito na tayo. Let's say yan, isulat natin siya rito. 2486.4797. So, ang unit na niya ngayon ay feet pound force per pound mass. Pero, kailangan natin siya ng convert into BTU ngayon. There are 778 BTU, feet pound in 1 British thermal unit. So, makakancel ngayon yung feet pound, then BTU per minute ngayon. So, itong 2486.47 i-divide pa natin siya ng 778. Kaya ang sagot ay 3.1959. Pero yung sagot sa libro, BTU per pound mass. So, ang sagot sa libro ay 3.20 BTU per pound mass. So, doon na tayo sa kinetic energy 2. So, ganun din. Gagawin din natin. Gawin natin ganyan. So, yung ginawa nyo rito, yun din ang gawin nyo rito. So, ituturon ko naman kayo mag-unit analysis sa workflow, So, ang formula dito ay P1V1, di ba? So, ang pressure 1 ay 200, wait lang, sulat ko na lang. Workflow 1 is equal to P1V1. So, ang pressure 1 natin ay 200 pound per inch squared o square inch. But, kailangan natin i-convert yung inch squared to feet squared kasi nga yung volume natin is naka feet cube. Kailangan natin dapat uniform tayo. Ganyan. There are 144 inch squared in feet, 1 feet squared. So, conversion to ng inch into feet. So, mawawala yung unit na 4 inches squared. So, sa pressure muna yan. Then, sa volume 1 na volume 2 na given, sa 2.65 na specific volume na niya. 2.65 feet cube per pound mass. So, tingnan ulit natin. So, ngayon dito, may makakancel. Makakancel yung feet squared
yung feet cube siya, doon may matitira pang isang feet. So ang matitira, 'di ba sabi ko nga sa inyo yung pound ng pressure ay force yun. This is pound force. So feet pound force per pound mass. So pansin nyo puro ano siya, workflow per mass. So pag i-compute natin siya, ganyan. Okay, 200 times 144 times 2.65. Ito muna ang lalabas. 76320. 76320 feet pound force per pound mass. But, diba sabi natin, there are 778 feet pound force in 1 BTU. So, makakancel ngayon yung feet pound force. So, ang maging unit niya ay BTU per pound mass. So, now, yung 76320, i-divide na natin sa 778. Since sa calculator ko, meron na siyang 76320, i-divide nyo na lang sa 778. So, ngayon, ang sagot niya ay 98.097. So, ang workflow 1 natin per mass is equal to 98.0976 BTU per pound mass. Ang sagot sa libro ay 98.1. Nag-round lang siya. So, napapansin nyo naka BTU per pound mass silang lahat. So, yun din ang gawin nyo sa sa workflow 2. Ito na kasi sinordcut niya na yung 144 kasi nga tinuruan na nga kayo nung una, 'di ba? So, dito na tayo. So, ang kinetic energy nakuha na natin, which is 3.20 BTU per pound. Yung workflow 1 is 98.10. Yung delta, yung U1, 1163.3 BTU per pound. Mas given siya. Given. And then, di ba plus Q sabi niya, but meron siyang close and open. Kasi sabi niya, heat loss. Kaya plus negative 10. Heat loss siya. Then now, 24.17 na yung K2. Yung workflow 2 is 54.42. And then yung delta U2 is, U2 pala is given. Ito yun. Then plus yung work. So ngayon, ganito lang gawin nyo. Mag-shift solve na lang kayo. Turong kayo mag-shift solve. So, copyhin nyo lang yan. 3.20 plus 98.1 plus 1163.3 and a plus, close and open, negative 10. So, equals na kayo. Alpha, calc, equals na siya. Then, tuloy nyo. 24.17 plus 54.42 plus 925 plus, yun na, yung plus na ay yun na yung x nyo, yung W. Then, shift solve na lang kayo. Shift calc, yan. Then, solve for x, tinatan nyo, hit nyo lang yung equals. Ito. So, ang nakalabas ang 2 by 1.01. Sa kanya, 2 by 1. So, kaya yung tinatanong niya rito na the work per pound of steam. Yun. Work per pound, So, tama. Ang work per pound niya ay 251 BTU per pound. So, yun na yung work. Pero, ang tinatanong niya yung flow rate kasi. So, remember that itong 100 horsepower, ito na yung work power niya kasi. So, ang power kasi, guys, ang power is equal to mass times the work per work per kilogram, per pound mass pala. Or just power is equal to
mass times the specific tawag nito, natula ako kasi ng manok, energy per kilogram. So now, may power tayo na given yung 100 horsepower. So yung 100 horsepower, i-convert natin siya sa BTU per minute. Ano? So dito muna, power is equal to 100 horsepower. So convert natin siya sa BTU per minute. Okay, there are in 1 horsepower there are 42.4 BTU per minute. So makakancel yung horsepower ngayon. So ang mangyari 100 wait lang 100 times 42.4 is 4240 BTU per minute. So ayan, ito na yung power, yung na-convert natin 100 horsepower into BTU per minute. So now yung power natin, copy na lang natin tong formula. So ito, power is 4240 BTU per minute is equal to, wala tayong mass, ito yung hinahanap, yung flow rate. Yung work natin is, ang work, copy na lang natin sa kanya, 251 BTU per minute. So ngayon, BTU per kilogram pala. Yan. So dito kasi, sa rules of mathematics, makakancel yung BTU. Okay. Then, ito, not kilogram pala, pound mass pala. Sorry, pound mass. So, ganyan. Ito class, guys, yung kilogram per minute ang pupunta. Tama, mass matitira dito. Yung kilogram mapupunta sa taas. Kaya, yung pound mass mapupunta sa taas. So, ang gawin nyo na lang ganyan, 4240, shift solve na lang kayo, may equals. Ito kopya nyo, alpha x kayo kasi yung hinanap natin. Yung work per pound natin is 251. Shift solve na lang kayo. Yan, 16.89 pound mass per minute. Pero ang sagot yata sa libro is per hour. So ngayon, i-convert nyo lang sa pound per hour na. There are 60 minutes in 1 hour. So makakancel yung minute ngayon. Multiply natin to sa 60 times 60. Kaya 113.54. 113.54 okay, pound per hour. Ganun lang siya. So yung sa libro is 114. Okay lang yun. So yun yung mga unit analysis. Kailangan talaga marunong kayo sa mga unit conversion. Hope na alam nyo na to. Okay, para ma-satisfy ka dito, i-arrange natin tong formula. So ganyan, mass is equal to power over work per pound mass, So ang power natin ay ito, 4240 BTU per minute over, ang work per pound natin ay 251 BTU per pound mass. Makakancel tong BTU. Yung pound mass aakyat sa taas, kaya pound mass per minute. Ang 4240 over 251 ay magiging 16.89. Then i-multiply nyo 60 para maging 13.54
pound mass per hour. So sana na gets nyo yun, ano, na kuha nyo yun. Then dito pa tayo sa isa, yung air compressor. So ito daw merong air compressor. So ang air compressor, guys, kung na-experience nyo yung magpa-vulcanize, ang talagang air compressor lang doon ay yung may cylinder. Yung tangke, storage lang yun, ano. So ang compressor talaga doon ay yung merong yung parang yung separate, yung iniikot ng induction motor. So sabi niya, yung air compressor daw nakaka-receive siya ng 272 kg per minute of air at 99.29 kilopascal. So ito, hindi na siya English units, SI units na siya, kasi kilopascal tsaka meter cube per kilogram may mga gamit niya. So tuloy natin, specific volume na riyaw ay 0.026 meter cube per kilogram. At receiving lang yun, ha. The air flows steady through the compressor and is discharged at 695.5 kilopascal and 0.0051 meter cube per kilogram. So ito na yung specific volume, ito na yung pressure 2. The initial internal energy of the air is 1594. Ito yung U1. At discharge, the internal energy is 6241 kilojoule. Joule pala. Hindi kilojoule. Joule per kilogram. So ito na yung U2. The cooling water circulated around the cylinder carries away 4383 joule kilogram of air. So kapag sinabi niyang carries away, tinangay. So yung mga cooling water kasi, yung mga big compressor kasi, guys, unlike sa mga air compressor lang sa vulcanizing, wala siyang hangin, kumbaga wala siyang, kumbaga sa sasakyan meron siyang tubig. Yung mga malalaki kasing compressor, may mga nagsisirculate na water. Ang tulong kasi nito, ang tulong talaga nitong water para maiwasang lumambot yung metal. Kasi pag lumambot yung metal, kasi nga mainit to, sasabog kasi nga high pressure to. Kaya kailangan i-maintain ng cooling water para ma-maintain yung strength of material niya. So ngayon, ang tinatangay niya raw na energy is 4383. So tinatangay means negative to. Hindi siya nag-add. Tinatangay, so nawawala. The change in kinetic energy is 896. So itong tanda nyo, change, kapag sinabi ng change to, delta K na to. 896 joule per kilogram. Increase. Yan. So increase, sabi niya. Tumaas daw. Sketch an energy diagram. Wait lang, sketch ko lang. Ayan. So dito siya. Ito yung compressor, guys. So ito yung point 1, nasa baba pa lang siya, which is andito na yung mga yung 99 ba yun? 99.29. Ang specific volume nito ay 0.026 meter cube per kilogram. And then andito rin yung U na 1594 joule per kilogram. So andyan na lahat, andyan na yung, tapos yung point 2 niya, so i-compress niya. Ito kasi yung compressor, guys, meron siyang valvula. So kapag umakyat na siya, mag-open tong isa, pagbaba niya mag-close yung isa, papasok ang hangin, balik-balik yan. So, sa may point 2 naman, kapag aakyat na siya, may allowance siya, guys, yan. Sulat to, itatangay niya. So pagtaas niya, itataas yung pressure, which is mag-open naman tong valve papunta sa reservoir. Yan, pagbaba niya, close to, mag-open naman yung intake, papasok ang hangin.
Kaya paulit-ulit lang. Steady, hindi siya unlike this sa work non-flow. Kapag work non-flow, walang valvula yan. Pero since may valvula, steady flow siya. Kasi pag akyat niya, open yung valve na yan. Pagbaba niya, open din yung intake. Papasok ang hangin. Kukompress sa labas. So, yung mga point to andito na. So, ngayon, ang isosolve lang ba natin dito ay, ang tinatanong niya, compute the work. Okay, pag naka-meet na kayo ng tip na lang to, no? Pag compressor ang pinag-usapan, negative ang work nito kasi nga compression. Kasi nga nag-insert ng power yung piston para i-compress yung system, ano. So, compute the work. Dito, ito sinimple niya lang ganyan, pero hindi talaga ganyan ang draw. Yan, ang gusto niya lang i-emphasize dito yung energy in is equal to energy out. Pero pag dito nga ganito talaga yung piston, balik-balik lang siya. Pagbaba, aakyat, bababa, aakyat. So since P1 given, V1 given, Q, yun negative siya, no? Kasi nga tinangay, carry sabi niya 4383. Ang mass flow rate natin is 272 kg per minute. Yung pressure to is so ang susolve lang natin dito, so wait lang and then sa compressor kasi since air neglected na konti na lang yung effect ng potential energy, kaya kinancel niya na rito. So ang natitira na lang K1, yun isosolve natin yan. Workflow 1 isosolve, U1 given, Q given to, kinetic energy isosolve, workflow to isosolve, U2 given, work, ito talaga yung main na sasagutan natin. So ito siya, sagutan muna natin yung basis in 1 kg mass, sabi niya, diba? So matic to na per kilogram yan. So ang workflow 1 ay ito yan, work, tama niya. So ang kilopascal kasi, okay, ang kilopascal katumbas niya ay kilonewton per meter squared. Tandaan niyo to, no? Kilopascal is equal to kilonewton per meter squared. So ngayon ito kilopascal kasi meron 99.29 kilopascal or kilonewton per meter squared, and then yung volume niya is 0.026 meter cube per kilogram. So tingnan nyo, makakancel yung meter squared, yan, cube, may matitirang meter per kilogram. Pakitandaan nyo na rin, so may natitira na kilonewton tsaka meter. Ito konting tip lang, yung iba alam nyo na to. Ang kilonewton meter guys ay kilojoule, ang newton meter ay joule. There are 1000 joule in 1 kilojoule. So tandaan yung mga tip na yan, ano. So dito na tayo. Yung workflow 2, ganun din, makakancel yung meter squared, may matitirang, kasi meter cube to, may matitirang isang meter, kilonewton meter per kilogram din yan. So yung kinetic energy hindi na tayo magsasolve kasi nga ang delta K ay given. Ito delta K 896 increase, sabi niya. So ngayon i-arrange lang natin, in-arrange niya rito. Workflow 1, ito na yon, 2.52. Yung yung U1 yung U1 niya kasi ay 1594 joule per kilogram. Bakit dito 1.594? Kasi nga i-divide mo siya ng 1000 para maging kilojoule. So lahat ito guys ay ang unit lahat nito ay kilojoule per kilogram. Hindi pwedeng joule yung isa. Mali na yon. Ito 2.582. Yan. 583, 58, nagkamali pa siya. So kilojoule per kilogram to. Yung U1 niya is 1594, convert niya sa kilojoule per kilogram, kaya nag 1.594.
yung yung Q, which is yan, negative 4383 joule per kilogram. Para maging kilojoule siya, i-divide mo siya ng 1000 para 4.383 joule per kilogram. Kaya negative 4.383 kilogram. So, ang delta K is 896 joule per kilogram. Pero kailangan natin ng kilojoule per kilogram. So, i-divide mo siya ng 1000. Kaya 0.896 kilojoule per kilogram. Yung workflow 2, which is ito. Then, yung U2 ulit 6241 joule per kilogram. I-divide mo siya sa 1000 para maging 6.241 kilojoule per kilogram. So, no, pag i-shift solve mo to, ang lalabas ay ito, negative. Okay lang siya, meaning compression. Ito yung tinatawag nilang work done on the system. So, ayan na. Actually, okay na tong sagot na to. Pero ito kasi ay per kilogram. Ang kailangan niya is time. Kapag energy over time na is power ng pinag-usapan doon. So now, ayan siya. Negative 10 points, ito yung nakuha. So, ang work lang, ang power is i-multiply mo lang siya sa flow rate. So, multiply niyan, given to, 272 kg. Mawawala to, kilogram. So, kilojoule per minute lang matitira. Pwede rin siyang, in 1 minute, there are 60 seconds. So, i-divide mo rin to ng 2954 divided by 60. Ang sagot niya ay 49.23. 49.23 kilojoule per seconds. Ang konting tip lang, ang kilojoule per seconds ay kilowatt din. Yan. 49.23 kilowatt. So ngayon, halimbawa nasiraan, engineer ka. Pabili ako ng 49.23 kilowatt na compressor. Since wala namang 0.23 sa market, bili ka ng 50 kilowatt. So, sana na intindihan nyo itong part na to. Ito namang itong letter number 4. Itong number 4. A centrifugal pump, operating under steady flow condition delivers 2,270 kilogram of minute. So, ito na yung mass flow rate. So, water siya. Initial pressure of 82,740 Pascal. Pwede rin siyang 82.740 kilopascal. To a final pressure of 275,800 Pascal or 275.8 kilopascal. The diameter of the inlet pipe to the pump is 15.24 and the diameter of the discharge pipe is 10.16. So, pag nakikita kasi kayo ng water pump, guys, meron siyang suction tsaka discharge. Yung suction, yun yung kumbaga sa ating mga kung meron sa inyo may gamit na water pump motor, yung sa tubig natin, 'di ba may papasok sa balon, sa butas, yun yung suction. Kung doon yung maglalabas naman, yun yung discharge. Sa konting kaalaman na lang So, ang diameter daw ng suction is 15.24 cm. Medyo mataba rin to. Tsaka yung discharge niya ay 10.16 cm. What is the work? So, ito guys, ang negative ang work nito kasi nga nag-exert tayo ng work sa system. So, unang-una, ang tinatanong niya, what is the work? Okay, dito, magtatanong bakit isosolve ang area? Mga areas, area 1 tsaka area 2. Kasi nga, ang area 1, ang mga area ay connected siya sa kinetic energy. So, remember yung chapter 1 natin, mass is equal to density times the velocity times the area. So, now, since
may area 1, yun makukuha. Meron tayong density. Ang density of water standard na siya 1,000 kg per meter cube. And then area. Kaya dito lang, konting twist lang yung area. Twist lang niya pero ang target pa rin niya ay yung velocities. So, ito siya. 'Di ba ang ano niya is 15.24 cm. Dito, bakit siya 15.24 ano? Yung ano kasi, yung 15.24 cm, i-convert niya into meter ano. I-divide niya ng there are 100 cm in 1 meter. So makakancel yung cm. 15.24 over 100 is 0.1524 meters. Kaya yun yung diameter niya. Itong pi over 4 times 1524, recall yung algebra niya. Recall nyo yung solid mensuration nyo. Yung tubo kasi guys, bilog yun. Wala namang masyadong ginagamit na square tube sa mga water pump. Almost bilog. So, yung area of circle is equal to pi over 4 diameter squared. Yan. Area pi over 4 d squared. Kaya yun yung ginamit dyan. So, yun yung speed of the entrance. Ayan. Yung mass flow rate given naman kanina, which is 2270. Given to. Kilogram. Okay, hindi. Ito, baka i-separate natin para maintindihan nyo pa ng mabuti. So, since velocity 1 is equal to mass density times area 1. So, ang mass flow rate natin ay 2270 kilogram per minute. Ang density of water natin is 1,000 kilogram mass per meter cube. Ang area natin, ang area 1 natin is ito, 0.01824. 0.00 ay, hindi pala 1824 meter squared. So, unit analysis tayo. Ito, kilogram mass yan. Mawawala yung kilogram mass. Ayan. Ito, meter squared, no? Mawawala kasi meter cube to. May meter na matitira. Since reciprocal, aakyat to. Meter slash minute. Meter per minute. Pero, sagot sa kanya ay sagot niya is minute per second. So, separate natin. 2270 meter per minute. Ayan. In 1 minute, there are 60 seconds. Mawawala yung minute. So, i-divide nyo ngayon not 2270 pala. Wait lang. 2270 divide by 1,000 divide by 0.01824. Ang sagot niya ay 124.451 meter per minute. Pero meter per seconds ang kailangan. In 1 minute, there are 60 seconds. So, mawawala yung minute. So, i-divide nyo yung 124 into 60. Ang sagot niya ay 2.07412 meter per seconds. So, ang sagot niya is parehas. So, now, okay na kayo doon. So, ganun lang gagawin nyo rito. Siya kasi nag-direct na siya into 60.
automatic niya ng kilogram mass per seconds. So, ganun din ang gawin nyo rito. Hindi na siya nag-unit analysis pangalawa kasi nagtitipid siya ng space. So, sa kinetic energy naman, since meron tayong velocities, no? Balik na tayo sa okay. Ito, V1 squared over 2K. Di ba ang dalawang K natin? Pagbalikan nyo, isang 1 kilogram mass, meter, Newton, that second squared. Yung isang K natin is 9.8066 kilogram mass, meter, over kilogram force, second squared. So, at this moment, ito gawin natin yung Newton. So, unit analysis tayo. So, dito na lang I hope na alam nyo to. Kapag ito yung squared, pupunta doon. Meter squared, second squared. Kaya, mawawala si second squared, makakancel na siya doon. Meter squared siya, may meter sa baba, may meter nang natira. So, si Newton, aakyat. Maging Newton, meter, kilogram. And remember, Newton meter is a joule, So, Newton, joule, pwede rin siya. So, yung kinetic energy, ganun din ang gawin nyo sa part 2. So, ang makukuha nyo is 10.89 Newton meter kilogram mass. So, yung workflow 1, okay, matipid sa Newton meter ginamit niya, P1, B1. So, 82,740 Newton per meter squared. Remember, itong V1 guys is, ang water kasi hindi na nagbabago yung density niya. So, remember yung specific volume is equal to 1 over the density. So, kaya 1 over the 1,000 yung V. Kaya, parang P1 naging pressure 1 is over density of water. So, simply like that. Ito, meter squared, mawawala lahat. Cube, may meter na titira. Akyat yung meter sa taas, Newton meter per kilogram ang lalabas. Ito yung mapupunta niya. So, workflow to, ganun din ginawa niya, ganun din. So, punta na tayo doon. So, cancel yung potential energy. Wala yung potential energy. Sa water kasi guys, pag malamig, wala naman siyang wala siyang internal energy. So, ang internal energy kasi parang yung sabi niya reaction of atom. Pag ordinary water lang, hindi naman siya mainit. Consider na ang internal energy ay 0. At konting kaalaman sa mga compression talaga. Heat is equal to 0 sa mga compression, Mapapag-aralan natin yan sa next chapters. And then yung workflow 1 lang ang matitira, kinetic energy 1, and then workflow 2 and workflow 1. So direct substitute nyo na siya. So ang maging unit niya lahat to ay Newton meter per kilogram. So pag isi-shift solve mo to, negative kasi nga nag-apply tayo ng work sa system. Nag-apply ng water power sa impeller ng pump para mag-move yung mga fluids, kaya negative. So, ito, Newton meter per kilogram. So, pansin nyo, kilojoule per minute na siya. Okay, ano siya? Guys, yan. So, dito, ang power is mass times yung work per kilogram mass, So, ngayon, ito na yung work, ito yung per kilogram mass, ito yung flow rate natin na given. So, makakancel si kilogram mass, Newton meter per minute. Si Newton meter is, okay, wait lang ang lalabas dyan, tama, negative 201.8 times 2270, 458.086, Newton meter pa yan, o joule.
i-divide nyo siya sa 1,000 para maging kilojoule. Kaya 458.086. Nag-ground na lang siya. Yan, kaya kilojoule per minute ang sagot niya. So almost 1 hour na kasi yung video. So pwede na tayong mag-quiz. Wait lang. Tingnan natin tong ano. Okay, itong last na lang. Last na to. Dito involved na yung enthalpy. Okay. A turbine operates under steady flow condition receiving steam at following state. Pressure 1 is 1,200 kilopascal. Temperature niya is 118. Ang enthalpy 1. Ito na enthalpy 2785 kilojoule per kilogram. Yung speed niya ay 33.3 meter per seconds. Yung elevation is 3 meter. The steam leaves the turbine at the following state. Ayun na, naglabas na siya ng 20 kilopascal. Yung exit niya is 2512 kilojoule per kilogram. Yung speed ng exit niya ay 100 meter per seconds and the elevation is 0. Kumbaga, kapag i-drawing natin to, wait lang, balikan na lang tayo ng turbina. Kumbaga, itong sinasabi niyang ano, kumbaga ito yung ground, 3 meters siya. So, yung merong potential energy na 3 meters, yung 2 is wala kasi nasa ground na siya. Kaya yung Z1 is 3. So may potential energy to. Yung Z2 wala na. Kasi 0 siya. So given yung H1, H2, velocity given, velocity given. And then sabi niya rito, heat loss. Loss. Nawala yung loss. So negative 0.29. So ang mass flow rate niya ay 4.42 kg per seconds. And ito na. So remember yung potential energy, gravity, Z1 over K. So yung K natin ay ito, 1 kilogram meter. So ngayon, okay, makakancel si meter per second squared. So yung Newton pupunta sa taas. So makakancel yung Newton meter per second squared, pero may meter pa dito. Kaya Newton meter. So ito, since Newton meter to, para makuha nyo tong 0.0294, i-divide nyo na lang to yung result nito sa 1,000. Nag-shortcut na tong book. Yung kinetic energy 1, V1 squared. So ganun din. V1 squared maging meter squared second squared to. Magkakancel si meter, may matitirang meter dito. Yung meter per second squared to ay mawawala. So pupunta rin Newton meter per kilogram din to. I-divide nyo sa 1,000 para maging 0.544 kilojoule per kilogram. Ganun din ang gawin nyo sa velocity. Diba sa energy natin is dapat same yung units natin, kilojoule per kilogram lahat. Or basta same units, hindi magkakapareha ang units kasi hindi pwedeng mag-add. Ito yung heat loss, i-divide mo lang siya sa flow rate. Ang mass flow rate natin ay 0.42 kg per seconds. So ang ating so ganyan, mawawala yung seconds lang. So ang matitira lang na unit niya ay kilojoule per kilogram. So 0.29 over 0.43 is negative 0.6905 kilojoule per kilogram. Punta na tayo sa energy equation. Since 0 yung ating ground, part 2, so P2 wala. P1 na solve natin. So direct substitute nyo na lang. Given naman lahat to. Kaya pag nag-direct substitute kayo, ito muna makukuha nyo. 267.9 kJ per kilogram. Para makuha nyo yung power, pag kilowatt na, i-multiply nyo na yung energy per kilogram sa mass flow rate na 0.42 kg per seconds. Mawawala ngayon yung kilogram. So kilojoule per seconds ang lalabas. Ang kilojoule per seconds is kilowatt.
So, yan yung lalabas. So, that's for ano, and then ready for a quiz ulit for conservation of energy. So, yun lang guys.